Hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies! My name is KeneSuperStar and welcome back to my YouTube channel. So, for sure, alam niyo na kung bakit ako nandito. Dahil magre-review tayo ngayon. First time ng isang skincare product na binili ko sa aking katrabaho. So, the name of the product is Ryx Skincerity Beyouthiful Starter Kit. I'm using the front cam right now para alam ko kung saan ako ang gulo. Kaya medyo yung basa nito is paganyan pabaliktad. But anyways, hindi naman importante yun. Maganda pa rin naman yung quality ng video. So, binili ko siya 2 weeks prior to this video. So, 2 weeks ago, nag-start na akong gumamit nito. So, as you can see, it's very obvious na bukas na siya. And halos paubos na rin yung mga products. Let me show you the different products that's inside this box. So, of course, we have our rejuvenating facial. Yan, paano ba? Mag-adjust ba yan? Hindi siya mag-adjust. Ano ba? Mag-adjust ka. Ayan. Ito yung pinakapaborito ko sa lahat ng product kasi nga, ang bango niya sa soft niya sa skin. It smells like milk at the same time. Okay. Ito, it comes in a 60 ml bottle. So, mabilis siya maubos. And then, ang problema naman sa kanya is, pag nilather mo siya, hindi siya ganun kabula. Pero it's okay, it's still fine naman. Nakakalinis pa rin naman ng fess. Next is our Rejuvenating Toner. So, twice a day din ito ginagamit. 1 in the morning and then 1 in the evening. And then, nakalagay dito sa instruction na pour small quantity on a clean cotton pad and gently wipe across your face and neck. So, yung mga iba kasing nagre-review ng product na to, I think, their mistake was they put a lot of this thing in on their face, kaya parang nagkakaroon ng chemical burns. So yun ang learn ko for the past few weeks na ginagamit ko siya, na dapat pa konti-konti lang. And at the same time, pag na-apply mo na yung isang part ng face mo, huwag ka nang bumalik doon kasi na-applyan mo naman kaya nagkakaroon ng chemical burns. Rejuvenating Serum. So it comes in a 30 ml bottle and this is only used at nighttime. So bago ka matulog or basta gabi. Okay? And then, ayon sa instruction, put proper amount evenly into the face, and tap the face until full absorption. So, kailangan mo siyang itap while using it. Hindi mo pwedeng i-massage. Hindi mo rin pwedeng parang i-wipe. Tapping lang para ma-absorb yung serum agad-agad ng mukha. Hanggang sa mag-dry na siya. So, yun. And then, last but not the least, my most favorite part of the regimen is the Sunshield, o iniba lang nila yung pinaarte pa nila yung pangalan ng sunblock, or parehas lang naman ibig sabihin ng Sunshield. It comes on a SPF 60 tube, so powerful siya. Ibig sabihin kaya niya mag-last on a last ng ilang oras na nakababad ka sa araw. But since you are using a rejuvenating product, too much exposure sa sun will cause you damage. Even kahit hindi ka gumagamit ng kahit anong product, too much exposure sa sun, nakaka-damage talaga ng skin. So, yeah, be careful when you go out. You should always use mga SPF, ganon, na mga creams or lotions. Let's go to the final verdict. As you can see, mga momshi, yes po, wala po akong makeup na ginamit. At ayoko rin mag-makeup kasi nagbabakbak yung skin ko. Nahalata yung mga pamamalat niya. So, wala akong makeup. So, dito nyo makikita kung gaano ka-clean or ka-clear ngayon yung skin ko, or did it work out, something like that. Makikita nyo yung comparison from my day 1 na paggamit ito on my, pang ilang araw na ba to? 2 weeks working, 15 days. So, yeah, 2 weeks na. Okay, hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies. So, this is my day 1 sa paggamit ng Ryx Beyouthiful, skin starter, keme. So, okay naman siya. I used it last night. So, day 1 pa lang. It is January 27. As of now, wala pang peeling. Hindi ako naglagay ng BB cream. But, it feels like parang nag-glow agad yung skin ko. Okay ba? Pero parang feeling ko, parang ganon. So, yun. Let's see sa mga following days kung ano pang changes na mangyari sa face ko. Good morning mga momshi, mga popshi, mga Barbies. Welcome to my second day of using Ryx Beautiful Skin Starter Set. Yan. So, this is my third day sa pag-use ng Ryx Rejuvenating Starter Kit.
So as you can see right now, medyo nag-iiba yung skin tone ko, especially on my nasal area. Kung mapapansin nyo, yan, parang lumalabas yung mga blackheads, whiteheads, and then may pamamalat na konti, pero hindi ko ginagalaw at ayokong galawin dahil namomokot ako. Okay. Tapos dito rin, as you can see, ayan, namumula pa rin talaga siya. Tapos it feels rough. I don't know why. Mga momshi, mga popshi, mga Barbies, welcome to my day 4 of using Ryx Skin Starter Kit. Ano ba yan? May nag-notify? Kainis. Anyway, so nakikita nyo ngayon, nagbabalat na siya. Ayan, here. Even on my nose, nagbalat na siya. Nag-start na siya magbalat. Kanina kasi maglalagay sana ako ng powder para, alam mo yung ma-finish lang yung look ko. But then when I put the powder on, doon ko nahalata yung pamamalat niyan. Ayoko namang ilagay na yon, diba? Looking fresh pa rin naman, right? Hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies. Welcome to my day 5 of using Ryx Skin Rejuvenating Starter Kit. So, hindi na ako naglagay ng powder kanina kasi baka magbakbak na naman siya. So, hinayaan ko lang siya. Ang ginamit ko lang ngayon is yung SPF 60 na sunscreen or sun protect Kemerut. Diba? So, as you can see, ano pa yan? Ba't may notification? Blackheads are still there. I don't know why hindi mawala-wala yung shootang inang blackheads na yan. May pamamalat din na halata dito. Tapos around my eye corner, meron din siya, as you can see. Pero micro siya. Hindi siya yung mga malalaking peeling na na-experience ng ibang na-experience natin sa iba or na-experience ng iba sa ibang mga brands ng rejuvenating set or products. And dito naman sa forehead ko, pasensya na sa forehead, talagang maluwang yan. I don't care. Ang mahalaga maganda ako. Wala pang obvious peeling, pero kaninang umaga, habang naglalagay ako nung wash, or yung SPF 60, napansin ko na parang nagiging glass skin na siya unti-unti. Yes! Hello mga momshi, mga popshi, mga Barbies. This is my 8th day of using Ryx Skin Starter Kit. So, 2 days ko hindi binidyo yung sarili ko kasi gusto ko makita kung ano yung difference na mapapansin ninyo dito sa video nito para mas ma-appreciate nyo kung ano yun, kung meron man. Pero kahapon, I was out with my friends and naglalakad kami sa arawan and then hindi ako nag-use ng any makeup. I just used yung SPF 60 and it was amazing. For me it was glowing. Even yung friend ko, na-notice niya habang nasa arawan kami. Sabi niya, oh nga, ba't tapos nagre-red pa yung mukha mo, parang. Pero it was not a bad red. Parang it's a good, parang red glow or pinkish glow, something like that. So yun yung effect niya. So let me do a close up. As you can see sa nose area, ayan, nagbawas na rin yung blackheads ko. Remember that on my first and second day, third day, ang dami kong blackheads. So ngayon nagbabawas na siya. Then may pamamalat, even on my mouth area, meron na rin. And then dito sa cheek part, wala pa naman as of now. As you can see, dito naman nag-lessen na yung pamamalat niya. And then it feels smoother na siya, hindi na siya yung rough. Okay. Yan mga moms, so welcome sa 8th day of me using Ryx Skin Starter Kit. So as you can see, there's an obvious peeling already here around my mouth area. Ayan, okay. Okay siya natin. Diyan, pati rin sa nasal part, there is, and then dito rin sa noo. Yan, okay. So, nagpipil siya and then medyo nag-red. Nasobrahan ko ata kagabi. Hindi ko na-control. Pero, for the stinginess ng product, minimal pa rin kahit sa 8 day na ako. Kasi hindi ako grabing maglagay ng toner. I just dab it in one direction. Pag nalagyan ko na yung isang part, that's it. Enough. Hindi ko na babalikan. So yun, sa neck area, wala naman akong pamamalat, wala akong breakouts. As you can see, wala naman siyang, let's see sa nose. Ayan, nagbawas din talaga yung blackheads ko, di ba super dami yan dati. So ito ating normal na effect ng skin rejuve when you are hitting 8 days or going to 10 days or 2 weeks of using it. As you can see, I didn't wear anything aside from the SPF 60 that is provided in the box. So, yun. I'm still enjoying the effect of it. As you can see naman, diba, lakas maka-fresh kahit nagbabalat na yung fest-kes. So, tingnan natin sa following days, okay? Hello mga moms, mga popshi, mga Barbies. Ayan, welcome to my day 9.
Day 10 na pala actually, kasi kahapon day 9 pala yun. Nagkamali ako ng bilang. Taka ko talaga sa math kahit kailan. Anyways, update lang for our day 10. There is an obvious pamamalat already here on my lower lip, ano ba to? Jawline or jaw area, ayan. As you can see that. Tapos dito rin, ayan, obvious siya. There is peeling, but not on my cheek part. Let's see sa nose area. Nasal area meron din. Tapos, feeling ko naglalesen na rin yung blackheads ko. Oo, ayan. Ang flaky-flaky niya ngayon. Ayan. May peeling siya dyan. Dito naman sa kabila, wala naman masyado. And then, may maliit akong breakouts dito. Masakit siya. I don't know if it's purging or siguro normal na breakouts lang kasi this month, malapit na akong magka-period ulit. Anyways, ayan. Okay pa naman sa akin itong product. I like it very much actually. Wala akong ginagamit na makeup ngayon. Ginamit ko lang yung SPF 60. Then nag-toner ako kanina. And as usual, the facial wash again. Meron akong co-work and then umahapdi raw yung mukha niya pag ina-apply niya. I think it's a case-to-case basis on gaano kakahiyang sa isang product. Not everything else in the market that's out there na sinasabing good for your skin is already good for everybody. No, it's not. Hiyangan talaga po ito. So nagkataon lang din siguro na hiyang sa akin. Don't worry guys, on my, pag natubos ko na siyang lahat, I will make a final verdict kung kamusta yung product sa akin. So yeah. Good morning mga moms, mga pops, mga Barbies. Welcome to my 11th day or day 11 of using Ryx Skincerity Skin Starter Rejuvenating Kinemic Kit. Ang daming pangalan kasi haba-haba. Anyways, let's do a quick review. So as of now, as you can see, sa may nasal area ko, may pamamalat pa rin siya. Ayan, nagda-darken siya. I don't know why. Siguro chemical burn. Nasobrahan ko siguro paglagay kagabi. Pero I don't know. Hopefully it will fade out soon. Even on my cheek area, agasyansya niya na yung baba ko kasi nag-shave ako ng aking sumpa. Sumpa sa aming mga backs, sa mga backs. Ayan, nagbabalat siya. And even here, may mga balat-balatan eksena rin siya kung tutuusin. Lightening wise, I don't know, pero it seems like kahapon, parang ang dark na mukha ko after a while. Siguro kasi masyadong mainit dito, masyadong nagre-reflect yung araw dito kahapon. And as you can see, dito sa may working space ko, ganito lang siya. So, pumapasok yung tama ng init pag nagre-reflect siya sa daanan. So, baka yun yung dahilan. I need to parang lumayo sa araw kung tutuusin, diba? Pero as of now naman, as you can see guys, it's fine. Okay pa naman. I have no problems yet when it comes to purging or breakouts. Tapos yung pimple ko dito kahapon na sinasabi ko sa inyo, medyo na-lessening pain. Pati na rin yung pamamaga. Ayan, if you can see that. There. Okay. Huwag niyo napansinin yung white hair, okay? Yun. So, that's my day 11. See you on my day 12. And good morning mga momshi, mga papshi, mga Barbies. Welcome to my day 12 of using Skincerity by Ryx. Ayun. So, on my day 12, mahapdi siya dito sa part na to. I don't know why. Feeling ko may chemical burn. Nasobrahan ko siguro. Dito naman, parang hindi na siya masyadong makuhan. So, as you can see sa may arawan, ayan. So, may glass skin effect siya. Ganda na ba? Diba? Taray. Anyways, pero don't expose too much of your skin sa sun kasi it will damage. So, kahit hindi ka nagre-rejuve or hindi ka gumagamit ng mga products to peel off your skin, dapat talaga less exposure sa sun. Kung di mo kailangan lumabas, wag ka nang lumabas, wag ka na magpa-araw or else pagsisisihan mo yan in time. Kasi nakakasira yan ng genes. Oo. It will make you look older. And then, di ba, ang dami pang pwedeng ibigay na sakit niyan. Though we need sun, di ba, syempre. Pero, yung araw ngayon kasi masyado ng harsh, hindi gaya nung dati. So, parang 15 minutes or 30 minutes a day na magbilad ka sa araw is fine. And at the same time, dapat early morning yung bilad mo or else, ako masusunog ka sa 30 minutes. Wag kang magbibilad ng around 12 p.m. hanggang 4 p.m. Basta ang narinig ko nga ngayon dapat 7 p.m., 7 a.m. Gano'n ang pagbibilad mo sa araw. Kasi yun yung pinaka-less ang damage. Anyways, so that's my day 12. So yan, okay. There you go. As you can see, wala rin akong ring light na ginamit. Inaayaan ko lang natural light ng aming kwarto, yung fluorescent light, para makita nyo, para magkaroon ng, what do you call this again? Fair. Ano ba yun? Magkaroon ng fair na
na result sa balat ko by using this product. So, obviously, maganda yung epekto ng SKINCEIRTY sa akin. Some other people may tend to have rashes or breakouts or purging, as they say, kasi nga, hindi sila hiyang dun sa product. But as for me, okay siya. Magandang product sa akin. It's very obvious, diba? Maganda siya, promise. At hindi ko rin ino-yan yung kulay ng camera ko ngayon. Hindi ko finul yung lights niya. Kasi gusto kong makita talaga na natural ito na nakikita nyo ngayon. Okay. Kasi iba naman na vlogger, ang OA, 'di ba? Talaga pinepeke nila yung resulta ng isang product, parang kinakapalan nila or yung light effect nung camera nila is nakataas na tapos meron pa silang ginagamit na ring light. So, syempre hindi makikita yung mga flaws, 'di ba? So, as you can see right now, kayo na bahala mag-judge kung kamusta yung skin ko ngayon. Still, hindi pa naman perfect yung skin ko, but at least I can say na talagang nag-improve siya a lot from the past few weeks na I've been using Ryx. Ayun, cons, ano ba? Ano bang cons nito? Ayun lang, oo, when you go out, tapos gusto mong pumarty, tapos gusto mong mag-makeup, hindi ka talagang makapag-makeup na maayos kasi nagbabakbak yung skin mo after few days. Oo. So, ang ginagawa ko, kinakapalan ko yung moisturizer. Gumagamit ako ng Nivea moisturizer, kinakapalan ko yun. Para pag nilagay ko yung BB cream ko or powder, hindi mahalata yung bakbak at the same time. Tapos, mabilis din maubos yung product, kaya tinitipid ko. Hindi ako ganun kadami maglagay. Kaya ang tagal nag-peel off ng skin ko bago lumabas yung peeling off ng skin ko. Overall, I could say na maganda yung product na to. And I would recommend. And disclaimer po, hindi siya sponsored. Hindi siya bayad. Okay? Talagang binili ko lang siya out of curiosity. Gusto ko matry. It's my first rejuvenating set na ginamit. First time. Never akong gumagamit ng kahit ano. Kasi ang facial wash ko lang talaga Dove. And then Nivea cream. Then BB cream lang. Ito yung unang beses na gagamit ako ng ganito. Gumamit ako ng ganito. And I think it's worth it. Sinasamantala ko lang yung panahon habang mataglamig pa. Kasi on summer, hindi ganun kadaling gumamit ng Rejuve. Kahit anong rejuvenating kineme pa yan. Kasi nga, mainit na. At mahapdi na sa balat yon. So, at least ngayon habang taglamig pa, carry pa naman. So, yun. Basta, the only way to have a clearer skin is to have a good night's sleep, exercise, eat healthy food, drink lots of water, your fluids, and then fruits. And iwas sa stress. Kasi, proven naman yan, pag stress ka lagi, you'll look older, you look sick, parang ganon, tas wala kang energy. And stay happy. Always laugh. Ganon lang naman yon. Anyways, if you like this video, please give it a thumbs up. And leave your comments below kung may gusto kayong ipa-review ng mga skincare products. Hindi ko lang papasukin ko ba ito or what. Kasi baka masira naman yung mukha ko na pinagagabit-gabit ko sa mukha ko. Anyways, so that's it mga moms, yung mga pops, yung mga Barbies. I'll see you again. Bye!